iba sa inyo, hindi alam yung CD. Now, Sa inyo, USB na eh. now, ladies and gentlemen, we all know that vinyl is back. Yes. Oh, Ano? vinyl is back. Uso na. Matagal na yan. Matagal na yung gym. Vinyl, usong-uso yan. Nagamit ko ngayon sa kusina ko eh. Nung pinaayos ko yung sahig, alam mo, ganito talaga. Available in different colors. Vinyl records. Laka. Di Di ba meron ka doon sa bahay mo? Oo nga, vinyl ba yan? Ano ko plastic? Di, vinyl. Tama. Tama. Nung nauso yun, hinalangkat ko ulit yung luma kong techniques. Meron, turntable na techniques eh. Tapos siyempre, napaandat ulit, tapos mga lumang plaka, siyempre, huhugutin mo yan. Nandun ako. Marunong kayo mag-alaga ng plaka, yung mga luma? Nandun ako. Di ba nilalaban lang yan? May isang record si Tuboy. Faded na talaga yung cover. Pero nakalagay, World's Greatest Hits. World. Top hits of the world. Pinatugtog namin. Diyos ko. Maganda yung turntable mo. Pero, ang gulo-gulo na ng plaka, ang gulo kalimani, puro scratch, puro ano. Anong tayo magano? So tonight, ladies and gentlemen, since vinyl is back, we would like to do a song. Pinili natin doon sa album na. Pinili natin sa album na yun. For all of you. If you wanna sing with us, please do so. Pagkalumang techniques ang gagamitin nyo, kasi hindi na dahil yung needle. Ganito ang labas. We did not write these songs. They're very familiar. So sing with us, okay?